Yo, what's up mga Lodi? Dito naman tayo ngayon, brand new vlog. Ayan, so iano natin tong NMAX natin, papa-refresh. Ngayon lang natin ulit mapapa-check and yan, for maintenance purposes na rin guys. Actually, nasiraan talaga ako. Pumalas yung pumalas yung pulley. Dalawa. Isa sa magneto, isa sa pulley. Ayan, so nakita nyo, color pink. Barbie. Ayan, so ayun guys, abangan nyo yung gagawin dito sa NMAX natin. I-refresh lang. And ayun, parang overall check-up kumbaga. Para i-condition lang ulit yung NMAX natin. Ayun, shoutout kay Pipoy. Hold up. Ayan, ang nag-aalaga sa ating NMAX guys. Shoutout sa Pipoy Works. Yan. Make sure ma-visit nyo din kung may kailangan kayong mga sa motor nyo guys. Yan. Dahil lang kayo dito. Ayun guys, shoutout muna natin yung mga gusto magpa-shoutout sa vlog natin yun. Ayun, shoutout kay Marlon Tredaño Idorot. Shoutout din kay John Ibanez and Alisa David. Shoutout din kay Gio Vincent Tuburan. Ayun, shoutout sa iyo Paps. What's up mga Lodi Cakes? Nandito tayo ngayon sa shop nila Pipoy. So ngayon ang gagawin dito sa NMAX natin, nakasalang ngayon siya ngayon dito. Ang gagawin dito is refresh, general check-up ng motor. So, ayan, nabaklas na siya guys. Ayan, check lang din yung makina, pagilid, almost anything na nandito. So, ayan. So mga lods yun, nakita nyo, nakabaklas siya ngayon kasi i-refresh siya and check yung engine, overall talaga i-check siya para makondisyon yung motor natin bago isabak sa rides, pag-uwi sa province para sa mga next na motovlog. Ayun guys, abangan nyo lang kung ano yung mga gagawin dito. See you in a bit. A few moments later. Get out, Paps. Anong dahilan kung bakit nagre-refresh tayo? Ano na natin yan, maintenance ng motor. Stock kargado, ginagawa naman yun. Kailan ba usually nagpapa-refresh? Depende rin sa Parang ano na rin to, paggamit. Parang general check-up talaga. Kung ano yung bago pa makita yung sakit or ano. Oo. Siyempre, expected naman natin pagkargado. Maintenance talaga. Ito kailan pa to, di ba nung pa? Endurance? February. So ngayon lang ulit mabubuksan. Pero hindi naman talaga totally, hindi na ma-under, di ba? Ma-under. Oo, maandar pa. Hindi siya consistent eh. Minsan matagal siya mag-start, minsan Bilis. one click lang. Pero usually po yan yung chinecheck sa refresh. Check ng bulb. Kung Sa mismong bulb. kung may singaw. Tsaka yung tappet. Bulb clearance. Check natin lagi yung bulb clearance. So yung guys I recommend you na laging magpa-maintenance especially sa mga kargado. Yun lang na lang kasi yung natin prevention para hindi tayo magka-aberya sa gitna ng rides or biyahe ganyan. Or bago biyahe or pag medyo matagal na, wag na natin antayin na parang may maramdaman ka pang kakaiba. Mas okay na yung lagi tayo nagpapa-maintenance. At least mas onti yung gastos kaysa antayin natin magka-problema yung motor. Papa-refresh tayo dito kay Pipoy para makita rin natin kung may sakit na ba yung or may issue dun sa engine. So ngayon ang issue ko yung hard start. Makikita dito naging problema.
At least na umaandar pa rin naman. Yun lang, hard start lang naman. Yun lang naman problema. So ayun, malalaman din natin kung ano mga papalitan. Papalitan na natin yan ng steel. Kasi isang beses lang to pwede gamitin. Galing nga yan, nalalaglag sa basuran eh. Ang angas eh. Ay mahal, nasa pupunin ko tagal, wala ka sa aking tabi kasi hindi ka para dyan. Kita ko ang pera kahit ako'y pumikit. Kita Ano nangyari dito? Sabog! Sabog? Hindi. Akala ko sabog niya. Kalas? Kumalas yung ano? Sa pulley. Ayan, so ito yung papalitan guys. Sira dahil dito sa ano, sa pambere. Dapat matigas. Ngayon wala na eh. Kalas lang kaagad eh. Kaya ano, kaya nasira to dahil yung pagka umiikot na siya dahil dito sa bearing maluwag na gumaganyan-ganyan. May clearance na umiikot. Hindi na siya sing tight na ano. So may timing na kaya nag-hard start. Yung ano mo, yung bulb mo may time na naka-open. May time na ano. Oh. Kaya pala minsan hindi consistent, minsan one click, minsan hindi. Pero mas madalas hindi. Palit na lang tayo ulit TRF stage 2 ulit para ano, hindi na magbago yung ano. Kasi ano eh, RS8 kaso mas okay na yung dating ano natin, camshaft na ano, TRF para sure maparehas yung ano, yung dati. 3 days later. Napalitan na yung ano, cams bearing tsaka ano, valve yung pinalitan dyan. Bakit? Bakit tinutulungan niya kita? Dinidiinan ko. Bakit ba yun? Okay kasi Choy, baka tanggal yung ano. Tanggalin mo yung lagnat. Ginagawa mo! Uy! Yung may nagayon dito. Lalo pang gabit na sa kuko mo. At ang daliri mo. Walang daya, awan yan ha. Walang daya yan! Yung bagong ano namin ng pulley technology namin dito, set by Duro. And kailangan may gas-gas. Mga 2 baklas lang ng pulley. Tornilyo. Makukuha nyo na yan. Top speed, 170. 6.5 hours later.
So ayun mga lods, tapos na yung ano, pag re-refresh nung NMAX natin. Ano lang, maintenance lang talaga sa mga kargado. Makikita nyo dun yung mga kailangan ng palitan. Sana may natutunan kayo dito sa ano, sa vlog na to. Especially sa mga kargado dyan. And sa mga nagtatanong kung saan ako nagpapa-maintenance and repair or kung may something na issue sa motor. Ayan, visit nyo lang Pipoy Works. Ilalagay ko yung sa description down below para ma-check nyo. And don't forget to like, share, and subscribe. And click nyo yung bell button sa baba para updated kayo sa mga i-upload ko pang mga videos like this. So ayun mga Lodi Cakes, kita-kita tayo sa next vlog. Peace out!